Hi guys. Magluto po tayo ng French toast. Request ng batang makulit. Ang gagawin ko guys, French toast. Tsaka magpiprito ako ng itlog. Request. Requested by batang makulit. Luto po muna tayo guys. Gutom na daw siya. Lagyan natin guys ng ganito. Yan. Slenda. Tinotoast ko na. Ganyan lang siya. Init. Ow! Init. Ay, sunog na. Yan na guys, ang itlog ni Kulit. Gusto niya nga tostado, kaya ganyan. Ganyan ang paggaluto ko ng egg niya.
Dalawang egg. Tako. Ayan. O, dali na. Kain ka na. Saan ka? Dito. Nalalamag ako. Habang kakain siya ng kanin, kakain din siya ng tinapay. Ganyan siya. Kakain ako ng egg. Ganyan siya kagutom. Ayaw ko electric pan. Ay di, huwag mo na, ayaw mo na sa akin na lang. Lamig na naman. Huwag mo na nga ano yan. Ano nangyari dito sa egg? Di ba ganyan ang gusto mo? Eh, ganyan talaga yan. Tostado. Ano yung tostado? Ganyan. Medyo sunog. Kaya nung kumain yung guys. Mahilig ako kumain, sabi ko sa'yo. Kain po guys, sabihin. Kain po guys. Gusto ko na po egg. Dinner Lagi na lang po. sa ulam ko. Dinner po na parang pang breakfast. Nanay, Hmm. diba lamig pag kumain? Lamig na. Ano naman yung fit ko? Lakas. Dahil na. Nuuna mo pa yung TV eh. Oo. Lipat mo muna sa balita. Bakla pala yun. Yan dinner ko guys. Leftover ng lunch. Adobong tilapia na may talbos. Tsaka yan. Dinner ko. Kain na tayo guys. Kain na po tayo. Kain guys. Kain tayo.
Unahin mo nga. Sili. Sili.